Wellman TV. Dino Abante. Kabanata 31 Tinatanggap ko ang pusta. Ang huling pangungusap ni Brittany ay sadyang malakas, na nilayon para marinig ni Jessica. Ang kanyang layunin ay upang matiyak na si Jessica ay hindi magiging walang muwang upang mailigaw ni Dino. Nagdilim ang mukha ni Jessica habang nagtatanong, Brittany, nagtuturo ka ba? Ano ang gagawin ko ngayon? Hindi, wala lang yun, Jessica. Mali ang pagkakaintindi mo. Sinasabi ko lang kay Smiley Nick na pwede siyang tumaya sa idiot na iyon kung gusto niya, pero hindi niya pwedeng isali ang TMO sa taya. Tungkol sa ari-arian ng Windows Street, kung magbebenta kami, gagawin lang namin ito sa kasalukuyang rate ng merkado. Tiyak na hindi ang orihinal na presyo mula sa tatlong taon na ang nakakaraan. Alam ko na ang kailangan kong gawin hindi mo na kailangang ipaalala sa akin ng dalawang beses. Ang tugon ni Jessica ay nagbigay kay Nicholas, ang tusong fox, ng isang simoy ng pagkakataon. Mabilis niyang pinalabas ang kanyang trademark na smiley nick na umisi kay Dino. Dino, kahit na si Jessica mismo ay hindi sumasang-ayon, hindi mo magagamit ang Windows Street Property bilang bargaining chip para tumaya laban sa akin. Kung ganoon, kalimutan na natin ang iyong balak na ibenta sa akin ang tatlong basurang ito sa halagang dalawang bilyon. Kung tutusin, hindi masyadong iniisip ni Ma'am Jessica ang mga pagkakataon mo kumbinsido na siyang matatalo ka. Ito ay isang matapang na pagtatangka sa pag-uudyok. Hindi sigurado si Nicholas kung gagawin ito. Trabaho, pero dahil walang talo sa kanya, bakit hindi subukan? Napatingin si Dino kay Jessica at kinindatan pa siya. Ano bang kinikindatan mo? Magsalita ka kung may sasabihin ka. Nanliligaw lang ako. Nasa kalokohan na naman ba ang lalaking ito? Mabilis siyang pinaulan ni Jessica ng matinding kisla para pigilan siya. Ano? Lumipad ka ng isang application. Hindi napigilan ni Jessica na mapangiti sa kanyang gawagawang parirala, na nagsasabing, talagang may regalo ka sa paggawa ng mga salita, So ibig sabihin pumayag ka. Sumasang-ayon sa ano. Payag na makipagpustahan kay Smiley Nick. Kung manalo tayo, itong tatlong item ay maaaring palitan ng dalawang bilyon, at maaari tayong pumili ng isa pang item ng libre. At si Smiley Nick ay kailangang lumuhad at humingi ng tawad sa akin. At paano kung matalo tayo? Paano ako matatalo? Maniwala ka sa akin, magagawa kong kusang gumastos si Smiley Nick ng dalawang bilyon para bilhin ang mga item na ito. Nagsalita ka na parang isa kang Diyos. Paano kung matalo ka? Pag natalo ako, mawawala agad ako, mawala sa mundo mo, Jessica. Mabuti. Pumayag talaga si Jessica. Iniwan ito si Brittany na may suot na hindi makapaniwalang ekspresyon. Jessica, bakit mo hahayaang manggulo ang lokong ito? Kailangan ba ng aking mga desisyon ang iyong pag-aproba? Ah, syempre hindi. Hindi nang ahas si Brittany na magsalita pa. Syempre, hindi naniniwala si Jessica na maaaring ibenta ni Dino ang mga peke kay Nikola sa halagang dalawang bilyon. Ang kanyang kasunduan ay isang sugal kung si Dino ay matalo sa taya mamaya. Sinadya niyang bigyan siya ng isang malupit na aral. Tungkol sa pag-aari ng Windows Street, maaaring triple nga ang presyo ng lupa. Ngunit ang ari-arian na iyon ay may problema, at ito ay isang abala. Hindi niya malutas, ginagawa itong mahalagang aset ng basura. Ang pagbebenta nito sa iminungkahing presyo ni Nicolas ay maaaring mukhang isang kawalan, nawawala ang ilang interes, ngunit hindi bababa sa Jessica ay mababawi ang gastos. Hindi lahat ng transaksyon ay kailangang kumita. Kung matatalo ka, ikaw lang. Kailangang tanggapin ito. Sa ngayon, kailangan ng TMO na itoon ang lahat ng mapagkukunan nito sa Healthy Land. Proyekto ng Pagtutulungan Kabanata 32 May Lakas ng Loob Ka Natigilan si Nicholas. Si Jessica, ang hindi mapag-aalinlangan ng negosyante ng Delvin Hub, ay walang alinlangan na matalino at may kakayahan. Siya ay sumang-ayon na hayaan ang kanyang munting katulong na makipagsugal kay Nicholas sa pag-aari ng Window Street. Ano ang iniisip ni Jessica? Pagkatapos ng ilang sandali ng pagmumuni-muni, naisip ito ni Nicholas. Matagal ng gustong ay develop ng TMO ang Window Street Land ngunit hindi nito nalampasan ang ilang partikular na problema, kaya't nanatili itong walang ginagawa. Ngayong nakuha ng TMO ang pakikipagtulungan sa Healthy Land, kailangan nila ng malaking pamumuhunan sa kapital. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sugal ng assistant, maayos na hinahawakan ni Jessica ang isang mahirap na aset na wala siyang magawa ang katatagan ng loob na nararapat sa isang rina ng mundo ng negosyo. Kahit siya ay hindi nakakatulong. Hinahangaan siya nito. Kung makukuha ni Nicholas ang ari-arian ng Windows Street sa presyo nito mula sa tatlong taon na ang nakakaraan, ito ay tulad ng pagkapanalo ng Powerball jackpot para sa kanya. Sabik na siyang makuha ang deal, kaya sinimulan niyang pindutin si Dino. Pumayag na si Jessica sa taya natin. Kaya, gawin mo ang gusto mong gawin. Gawin mo akong gumastos ng dalawang bilyon para bilhin ang mga walang kwentang bagay na ito. Dumampot si Dino ng bato mula sa labas at sinimulan itong ibagsak sa rebulto. Naputol ang gilid ng rebulto, nasira at nasira ang gilid nito. Ibabaw. Naging balisa si Brittany. Anong ginagawa mo? Kahit fake, worth it pa rin yung statue na yon. Isang milyon. Kung masira mo ito, ito ay walang halaga. Itigil mo na. Bago ko basagin, isang milyon lang ang halaga, pero kapag natapos ko. Nagkakahalaga ng limampung milyon. Limang pang milyon. Oo, sigurado ito. Dahil hindi napigilan ni Dino ang kanyang mga aksyon, lumingon si Brittany kay Jessica upang mag-ingat. Kanya, Jessica, tingnan mo, sinisira niya ang rebulto. Di ba sabi ni Dino? Ito ay nagkakahalaga ng isang milyon ngayon, at kapag siya ay tapos na, ito ay nagkakahalaga ng limampu. Hayaan mo siyang gawin ang gusto niya. Kung hindi ganoon kahalaga ang rebulto pagkatapos niyang gawin, paparusahan ko siya. Naka-cross arms na nakatayo si Jessica na tila hindi nag-aalala. Hindi talaga siya naniniwala na si Dino, na nagwasak gamit ang isang bato, ay maaaring gawing 50 milyon dollar na obra maestra ang isang milyong dolyar na peket. Pumalakpak. Nagbigay si Dino ng isang pangwakas, mapagpas siyang bagsak. Basag. Basag, basag. Lumitaw ang mga tunog ng paghahati ng estatwa. Ang pitted at pockmarked surface ay ganap na nag-crack open. Si Brittany, nang makita ito, ay napabulalas, ikaw, nabasag mo na ang rebulto. Nasaan ang pinsala? Tingnan mo, basag lahat sa ibabaw. Hindi ba nabasag iyon? Ang mga bitik ay hindi nangangahulugan na ito ay nasira. Ang ibig nilang sabihin ay malapit nang magbunyag ang tunay na estatwa. Gayunpaman, para mailabas ito, Brittany, kailangan mong gumawa ng ilang paa. Ang mga salita ni Dino ay hindi katanggap-tanggap kay Brittany. Gusto mo bang utusan kita? Sino ka sa tingin mo? Bagong katulong ka lang, hindi CEO. Hindi sumagot si Dino kay Brittany. Sa halip, lumingon siya kay Jessica. Jessica, since Brittany isn't willing to help, parang kailangan kong magtanong. Sa halip ay tulungan mo ako. Nagulat si Brittany, Pinaglalaroan siya ng tanga na ito. Dino, how dare you? Mayroon kang lakas ng loob na hilingin kay Jessica na tumakbo. Mga gawain para sa iyo. Ikaw. Ikaw ay walang utak. Hindi mo ba alam kung sino siya? Jessica, itong taong hindi gumagalang sa iyo ay dapat natanggalin. Kung hindi, siya. Ay tiyak na gagawa ng mas mapangahas at labis na mga aksyon sa. Kinabukasan. Kabanata 33 sunog siya. Naiirita si Jessica at pinandilatan si Brittany. Naiintindihan mo ba ang sinabi ko? Kung sinabi ni Dino na 50 ang halaga ng sculpture. Milyon, at kailangan kanyang gawin para sa kanya, dapat mong gawin ito. Kung ang eskultura ay hindi nagkakahalaga ng 50 milyon sa huli, parusahan ko siya. Pero hanggang doon, gawin mo ang sinabi niya sa iyo. Dahil sa utos ni Jessica, Walang choice si Brittany kundi sumunod. Sa kabila ng galit, tinanong niya si Dino ng may masamang tingin, ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Bumili ka sa akin ng isang bote ng vodka ang pinakamahal. Vodka. Para saan? Binabasag mo ang rebulto at ngayon gusto mong uminom. Ano bang nangyayari sa iyo? Hindi para sa akin para sa rebulto. Kung hindi ko papakainan, ito, hindi nito mabubunyag ang totoong anyo nito kung hindi ito nagpapakita ng tunay na halaga, ito ay walang halaga. Kung mangyayari ito, maaari itong nagkakahalaga ng 50 milyon. Ang tanga mo, sa tingin mo ba maniniwala ako sa kalokohang yan? Sa kabila ng hindi niya paniniwala, tumanggi pa rin si Brittany na pumunta. Siya ay lubos na sigurado na Dino ay spouteng kalokohan. Ang isang rebulto na kanyang nabasag ay walang kinalaman sa vodka. Wala pa siyang narinig na anumang koneksyon sa pagitan ng mga antigo at alkohol, at si Brittany ay hindi magsisimulang maniwala sa walang katutuhanan na kwento ni Dino. Ayaw pumunta ni Brittany, at walang autoridad si Dino na utusan siya. Nang walang makahingi, kinailangan niyang bamaling kay Jessica. Jessica, dahil ayaw tumulong ni Brittany, kailangan mo yata. Tumakbo ka. Nagulat si Jessica may lakas ba talaga ang lalaking ito na utusan siya. Sa sobrang galit niya ay parang gusto niya itong sipain para turuan kung sino ang amo dito. Gayunpaman, pinigilan niya ang pagnanasa. Sa halip, nagpasya siyang gusto niyang makita ng eksakto kung ano ang ginagawa ni Dino. Brittany, bilhan mo siya ng vodka. Kung ito ay lumabas na walang silbi, ibawas ang halaga ng alak kasama ang iyong bayad sa pagtakbo sa kanyang sweldo. Bawasin sa sweldo niya. Yun lang. Ano pa bang gusto mo? Paputukan siya. Ang trial period ni Dino ay tumatagal ng isang taon. Sa panahong ito, hindi ko siya tatanggalin. Kaya, itigil ang pag-iisip tungkol sa pagpapaalis sa kanya. Bakit ang bawat ibang empleyado ay may trial period na tatlong buwan lamang, at nakakakuha siya ng isang taon? Tsaka kung unfit siya. Sa panahon ng trial niya, hindi mo ba siya matanggal agad? Ano ang maganda sa talunan na ito? Kino question mo ba ang desisyon ko? Hindi, hindi ako mabilis na umiling si Brittany. Fine, hindi mo siya kailangang tanggalin. Ngunit kung ang estatwa na ito ay hindi magtatapos na nagkakahalaga ng 50 milyon mula sa puntong iyon, si Dino ay nag-uulat sa akin. Kailangan niyang gawin kung ano man ang sasabihin ko sa kanya. Okay lang ba yun? Mabuti naman. Pumayag naman si Jessica, na ikinatuwa naman ni Brittany. Dahil hindi niya kayang tanggalin si Dino, napagpasyahan niyang pahirapan siya hanggang sa hindi na nito makayanan at mag-isa na siyang magbitiw. Makalipas ang tatlong minuto, bumalik si Brittany na may dalang tatlong libong dolyar na bote ng vodka pagkatapos bumisita sa ilang tindahan para hanapin ito. Sa pagtanggap, ang bote, tinanggal ni Dino ang takip, sinipsip ito upang matiyak na ito nga. Talagang tunay na alak, at pagkatapos ay nagsimulang uminom ito pababa. Jessica, tingnan mo itong talunan. Gusto lang niyang uminom. Kailangan mo. Parusahan siya ng matindi. Ang bote na iyon ay nagkakahalaga sa akin ng limang libong dolyar, at gusto kong bayaran niya ako ng sampung libong dolyar mula sa kanyang sweldo. Mabilis na kumilos, ubos na ang oras ng libreng bonus. Kabanata 34 na isang gantimpala para sa aking asawa. Spurred. Iniluwa ni Dino ang subo ng vodka sa rebulto. Agad na sumigaw si Brittany sa sobrang inis. Mabuti ka, para, wala, halatang hindi mo kayang hawakan ng iyong alak, umiinom ng napakalaking lagok at saka iwiwisek ito kung saan saan. Iyan na isang limang libong dolyar na bote ng vodka na sinasayang mo. Ang patakaran ng kumpanya ay nagsasaad na ang mga parusa ay dinoble para sa pag-aaksaya. May utang ka sa akin ng 10,000 dolyar mula sa iyong sweldo. Kapag nag-reimburse ng mga gastos, ang pag-claim ng 3,000 dolyar na item bilang nagkakahalaga ng 5,000 ay isang karaniwang gawain para sa Brittany. Hindi pinansin ni Dino ang kanyang reklamo at sinimulan niyang ipahid ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng rebulto. Bitek Bitek, bitek. Nabasag ang ibabaw ng rebulto. Mag-ingat na huwag masakta ng iyong mga kamay, mabilis na babala ni Jessica sa kanya. Nag-aalala ka ba sa akin? Oo, sigurado ako. Oras ng trabaho, at ayaw kong bayaran ka ng kabayaran para sa isang pinsala. Hindi aminin ni Jessica na nag-aalala talaga siya sa kanya. Galing ako sa kanayunan. Hindi ako sasakta ng bagay na ito. Habang patuloy na bumabagsak ang panlabas na layer, may isang bagay sa loob ng rebulto. Nagsimulang magbunyag ng sarili, nakamamanghang HOS hindi siya makapaniwala na ang estatwa ay nagtatago ng ganoong sekreto. Kapag ang ibabaw ay ganap na nahuhulog, ginamit ni Dino ang natitirang vodka upang hugasan ang rebulto. Pagkatapos, isang nakamamanghang bagong iskultura ang inilatag sa harap ng lahat. Nakangiting inabot ni Dino ang estatwa kay Nicholas, Smiley Nick, tingnan mo itong estatwa. Mula ba ito sa panahon ng Renaissance? Kinuha ni Nicholas ang rebulto, at sa pagsusuri, malalaman niya mula sa hugis at material nito na mula pa ito sa Renaissance. Gayunpaman, sa karagdagang inspeksyon ng mga pattern ng eskultura, muli siyang tumawa. Ang eskultura na ito ay talagang mula sa panahon ng Renaissance, ngunit hindi ito binibilang bilang isang bagay na mahalaga. Tingnan ang craftsmanship at ang texture ng bato. Gawa lamang ito ng isang ordinaryong sculptor at hindi mula sa isang opisyal na tapahan. Hindi mo lang masusukat ang halaga ng isang estatwa ayon sa edad nito. Mula sa parehong panahon, ang mga sculpture na ginawa ng mga art masters at ng mga ordinaryong tao ay malaki ang pagkakaiba sa mga materyales at pagkakayari. Dahil dito, napakalaki din ng pagkakaiba sa presyo. Kung ang estatwa na ito ay gawa ng isang nangungunang artista, ang halaga nito ay maaaring tunay na 50 milyon. Ngunit malinaw na ito ay trabaho lamang ng isang apprentice, at hindi partikular na magandang kalidad doon. Gayunpaman, ang isang kapansin-pansing punto ay ang isang faux layer na nakabalot sa labas, na pinapanatili itong mabuti kaya maaari itong makakuha ng mas mataas na presyo dahil sa kondisyon nito. Sa kabuuan, ang eskultura na ito ay nagkakahalaga ng limang milyon. Ang pagtatasa ni Nicolas ay patas at layunin kung isa sa alang-alang ang. Ang halaga ng eskultura ay nadagdagan lamang mula sa isang milyon hanggang limang milyon. Sa ilalim ng manipulasyon ni Dino, kailangan niyang ipakita ang kanyang profesional na kadalubhasaan sa kanyang larangan, lalo na't ang taya kay Dino ay para sa dalawa kahit na limang milyon ang halaga para sa estatwa ay hindi makakaapekto. Bilyon. Ang taya. Natuwa si Jessica sa nangyari at tumanggaw siya bilang kasiyahan, Dino, well done. Doble ang bonus mo para sa buwan. Malinaw na mga gantimpala at parusa ang kanyang pare-parehong mga prinsipyo, at si Dino ay, pagkatapos ng lahat, ang kanyang asawa. Pakiramdam niya ay karapat dapat siyang gantimpala. Mga ganitong pangyayari. Nang marinig ito, nakaramdam ng paninibugho si Brittany. Kabanata 35 Huling Pagkakataon Jessica, 50 million lang ang halaga ng statue, pero ngayon, 5 million na lang pala. Hindi yun eksaktong kwalipikado bilang isang mahusay na pagganap. Paano karapat dapat ng gantimpala ang isang empleyado na hindi makamit ang mga layunin? Ayon sa mga patakaran ng kumpanya, dapat mong ibawas ang kanyang bonus. Hindi mo lang dapat ibawas ang kanyang bonus, ngunit dapat mo ring ipasulat sa kanya ang isang pagpuna sa sarili upang matiyak na hindi siya magtatakda ng mga hindi makatwirang layunin sa hinaharap. Sigurado ka bang gumastos ka ng limang libo sa bote na iyon? Saang tindahan mo ito binili? Tatanungin natin ang may-ari mamaya, okay? Jessica, ako. Tatlong libo lang ang ginastos ko. Ang presyo ng bote ay tatlong libo, ngunit sinabi mo na ito ay limang libo, kaya ang bawas ay dapat na mula sa iyong bonus. Jessica, pasensya na. Mabilis na iniuku ni Brittany ang kanyang ulo sa katahimikan. Noon pa man ay alam na ni Jessica ang kanyang maliliit na pukanong ngunit hindi siya kailanman tinawagan tungkol sa mga ito. Ibinunyag ba siya ni Jessica dahil sa walang kwentang katulong na ito na nagdulot ng lalo pang pagkamuhi kay Dino. Paanong ang isang walang kwentang katulong ay palaging nakakatanggap ng preferential treatment mula kay Ma'am Jessica? Kailangan niyang tanggalin agad siya sa tabi ni Jessica. Habang tumatagal siya malapit kay Jessica, mas nasa panganib ang sarili niyang posisyon, ang kanyang trono bilang nangungunang sekretarya ni Jessica ay nasa panganib. Matapos suriing mabuti ang rebulto gamit ang magnifying glass, itinuring ni Nicholas ang halaga nito na material ng estatwa at ang pagkakagawa ay, sa katunayan, karaniwan. Gayunpaman, ang pangangalaga nito ay hindi nagkakamali, tila walang kamali-mali. Ang ganitong eskultura, kung ibebenta sa tamang mamimili, ay madaling makakuha ng 10 milyon ng lahat ay nagmamahal sa pera, pagkatapos ng lahat. Kaya, na may isang trademark ng iti ng Smiley Nick na karakter, sinabi niya. Dino, Dino, tiyak na hindi ka Greenhorn. Nakita mo na may isa pang eskultura sa loob ng orihinal. Hindi ko man lang napansin iyon. Gaya ng nasuri ko na, limang milyon ang market value ng sculpture na ito, at handa akong bayaran ang halagang iyon para makuha ito. Hindi sapat ang limang milyon, kailangan mong magdagdag ng zero, mong kahini Dino, na inilahad ang kanyang kamay, limang pang milyon. Limang pang milyon. Dino, banibiro mo ba ako? Hindi mahalaga kung saan mo dalhin ang iskultura na ito para sa pagtatasa, hindi ito maaaring nagkakahalaga ng higit sa limang milyon. Iyong presyong 50 milyon ay iniisip kung wala kang balak ibenta ito. Kung ganun, kalimutan mo na. Ang mga ganitong uri ng eskultura ay medyo pangkaraniwang mga antigo. Marami sa kanila ang optek, at hindi ko gusto ang isang ito. Nagkunwari si Nicholas na parang walang ganang bilhin ang sculpture. This it worked every was a taktika na madalas niyang ginagamit kapag kumukuha ng mga antik. Oras na. Smiley Nick, kung ayaw mong magbayad ng 50 milyon ngayon, pagkatapos sa 10 minuto, kung gusto mong bilhin ang iskulturang ito, kailangan mong magbayad ng 80 milyon. Malinaw na sinabi ni Dino. Hindi napigil ang tumawa ni Nicolas. Anong sabi mo Dino? Hindi ko naabutan yun. Gusto mo bang ibenta sa akin ang iskulturang ito sa halagang 80 milyon? Itinuturing mo ba akong tanga mula sa iyong nayon? Hindi, magmamakaawa ka na ibenta ko ito sa iyo sa halagang 80 milyon, pero baka hindi ko man lang ibenta sa iyo. Sa ngayon, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Kung... Magbayad ka ng 50 milyon ngayon, maaari mong makuha ito. Kung palalampasan mo ang pagkakataong ito, sa loob ng 10 minuto, ang presyo ay magiging 80 milyon. Sa pahayag na iyon, agad na nahawakan ni Nicolas ang diskarte ni Dino. Ha, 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 napuno ng panunuya ang tawa ni Nicolas. Kabanata 36 na walang muwang. Dino, masyado kang walang muwang sa palagay mo ba ay hindi pa ako nakakita ng ganitong uri ng taktika? Hindi mo kailangang gumawa ng mga walang laman na pagbabanta. Hindi ako mahuhulog sa kanila. Hindi na nagabalang makipagtalo si Dino at simpleng tinanong si Nicolas, So you are giving up the chance to buy this sculpture for 50 million? Oo, sumusuko na ako. Dahil napaka-confident mo, bakit gusto kong pigilan kang gawin ang sa tingin mo ay kaya mo? Gusto kong makita kung paano mo nagawang magbenta sa akin ng isang eskultura na nagkakahalaga ng limang milyon para sa walumpung milyon. Kung mabibigo ka mamaya, ang alok ko para sa eskulturang ito ay magiging tatlong milyon lamang. Bamaling si Nicholas kay Jessica bilang paalala, Jessica, sa iyo na ang sculpture, at kahit na pinahintulutan mo si Dino na hawakan ito, ikaw pa rin ang boss at maaaring bawiin ang autoridad sa sculpture anumang oras. Kahit na hindi ka nagkukulang sa pera, sa pamamagitan ng pagpapababa ng halaga ng mga salita ni Dino sa eskultura mula limang milyon hanggang tatlo, mukhang hindi iyon optimal, hindi ba? Ayaw niya ng hindi inaasahang pangyayari. Sapat na sa kanya ang mga kalokohan ni Dino. Nakita ito ni Brittany bilang kanyang pagkakataon at mabilis na tumunog, Jessica, sa tingin ko tama si Smiley Nick. Ang eskultura ay talagang nagkakahalaga lamang ng limang milyon, at ngayong handang bilhin ito ni Smiley Nick sa halagang limang milyon, wala tayong dahilan para tumanggi. Kung gagawin ni Dino ang limang milyon na iyon sa tatlong milyon ng walang dahilan, ito ay isang hindi kinakailangang pagkawala. Simula noong pinagkatiwalaan ko si Dino sa paghawak nitong sculpture, hanggang sa kanya. Nagpahayag na tapos na, hindi ako makikialam. Ang prinsipyo ng TMO ay magtiwala sa mga empleyado nito at hayaan silang ipakita ang kanilang mga kakayahan. Kahit na limang milyon lang ang halaga ng sculpture at gusto ni Dino na ibenta ito sa halagang limampung milyon, sinusubukan niyang makakuha ng mas maraming benepisyo para sa grupo. Gusto man itong bilhin ni Smiley Nick sa halagang limang milyon o hindi, maaari nating piliin na huwag ibenta ang eskultura. Ngunit tiyak na hindi ko kukumpletuin ang isang pagbebenta na mas mababa sa halaga ng pamilihan para sa isang bagay na nagkakahalaga ng limang milyong dolyar. Tutal asawa naman niya. Malinaw na pumanig si Jessica sa pangalan ni Dino. Kahit na kunwari lang silang mag-asawa, wala siya. Dahilan para hindi ako magtiwala kay Dino. Since nasabi mo na, Jessica, hindi na ako makapag-argue. Gayunpaman, kailangan ko pa rin ipaalala sa iyo na ang eskultura ay talagang nagkakahalaga ng limang milyon, ngunit iyon ang aking alok dito sa Optek. Saan man, walang sino man ang handang magbayad ng limang milyon para sa eskulturang ito. Dahil sa lahat ng auction house sa New York, ako lang ang nakakapagbenta nito. Kung may bibili ng sculpture na ito, dadalhin pa rin nila ito para ibenta sa akin at ang alok na ibibigay ko sa kanila ay aabot sa limang milyon sa pinakamarami. Walang nagnenegosyo ng walang tubo, kaya ipinapayo ko sa iyo na huwag maging. Pabigla-bigla at muling isaalang-alang ito muli. Siyempre, kung hindi ka nangangailangan ng pera at hindi nagmamadaling ibenta ito, ayos lang. Pagkatapos ng lahat, ang mga presyo ng mga eskultura na tulad nito ay maaaring mabilis na magbago. Marahil sa susunod na taon, ang iskulturang ito ay maaaring nagkakahalaga ng 8 milyon, o ang presyo nito ay maaaring mahulog sa 3 milyon. Ang kasalukuyang presyo na 5 milyon ay dahil lamang sa naging favorable ang merkado kamakailan, na ginagawa itong mataas sa kasaysayan. Kung ito ay patuloy na tumaas, mananatiling matatag, o kahit nababagsak, hindi ko magagarantiya. Bilang isang profesional, ang payo ko sa iyo ay palaging batay sa kadalubhasaan. Kunin mo man ang payo ko o hindi ay sarili mong desisyon, at bilang isang matalinong tao, gagawin mo. Alam kung ano ang gagawin. Hindi na ako magsasabi ng higit pa riyan. Kumilos mabilis libreng oras ng bonus ay nauubos na. Kabanata 37 Isang Markahan Nilalayo ni Nicholas na makisali sa psikologikal na pakikidigma kay Jessica, ngunit hindi siya naabala. Kahit desperado ang TMO sa pera, hindi tayo mag-aalala tungkol sa limang milyon. Ang ilang milyong pagkakaiba sa presyo ay hindi isang hindi katanggap-tanggap na pagkawala para sa akin. Kaya, smiley Nick, hindi na kailangang mag-alala. Kahit na ang presyo ng iskultura ay bumaba sa tatlong milyon o maging lubos na walang halaga, wala akong pakialam. Dahil desidido ka na, wala na akong masasabi pa. Ngayon tingnan natin kung paano plano ng Dino mo na ibenta sa akin ang eskulturang ito sa halagang 80 milyon, nakangiting sabi ni Nicolas at Sumenyas kay Dino. Dino, please simulan mo na ang performance mo. May dagger ka ba dito, Smiley Nick? Isang punyal. Oo, ginagawa namin. Iniabot ni Nicolas ang isang punyal kay Dino, na curious kung ano ang susunod niyang gagawin. Kinuha ni Dino ang punyal at sinimulang kaltiin ang ilalim ng sculpture. Basag. Inalis niya ang isang piraso mula sa base, nagsiwalat ng marka, at nagulat si Nicolas nang makita ito. Ito ang marka ni Bernini. Paano ito naging posible? Si Gian Lorenzo Bernini ay isa sa mga pinakadakilang iskultor ng Renaissance, at habang may mga Moors na mag-iiwan siya ng mga marka. Sa ilan sa kanyang mga gawa, walang sino man ang nagkumpirma ng gayong mga pag-aangkin. Namangha si Nicholas nang makita ang Romord Mark na ito sa sculpture. Mabilis na nabawi ni Nicholas ang kanyang kalmado. Kahit nasa harapan niya ang marka, hindi niya lubos na matiyak na authentic ito. Maingat niyang sinuri ang marka gamit ang magnifying glass hindi lamang siya nakakita ng anumang indikasyon ng pamemiki, ngunit habang tinitingnan niya, lalo siyang naniniwala na ang marka ay tunay. Ang markang ito ay tiyak na kay Bernini. Ngunit paanong ang marka ni Bernini ay nasa isang iskultura na malinaw na gawa ng apprentice? Ang pagkakayari ay mas magaspang kumpara sa mga kilalang piraso ni Bernini. Kumunot ang nuu ni Nicolas, nagtataka. Paano naman? Smiley Nick, matagal mo nang sinusuri ang markang iyon gamit ang iyong magnifying glass. Natukoy mo ba na ito ay peke? Hindi peke ito totoo. Ang markang ito sa base ay talagang ang Romord Mark ni Bernini. Ngunit paano may tatatak ang marka ni Bernini sa iskultura ng isang baguhan? Hindi ito makatuwiran. Gitling. Isang iskultura nito. Ang material at kalidad ay hindi maaaring isang piraso ni Bernini. Ang kahalagahan ng markang ito, Smiley Nick, tiyak na alam mo. Ang dahilan kung bakit iniwan ni Bernini ang kanyang marka sa naturang iskultura ay dahil ito ang unang piraso na ginawa ng anak ni Bernini. Ginawa ng anak ni Bernini? Oo naman. Kung ito ay hindi mismo ang kanyang inapo, paano makikita ang isang markang Bernini sa ganitong uri ng eskultura? Tingnang mabuti. Ang mga materyales na ginamit para sa rebautong ito. Hindi ba parang bagay sila eh? Gagamitin ng baguhang apprentice. Muling kinuha ang magnifying glass, pinagmasdang mabuti ni Nicholas ang estatwa, at nang matapos, talagang nabigla siya. Mukhang mga materyales ito na gagamitin ng isang apprentice, ngunit sa mas malapit na pagsisiyasat, napagtanto kung ito talaga ang mga materyales na partikular na ginamit ni Bernini mismo. Nagtataka ako kung bakit parang pamilyar ang mga materyales ng estatwa na ito, hindi ko inaasahan na ito ang unang eskultura na ginawa ng anak ni Bernini. Kabanata 38, 80 Million, Nabenta Maaaring hindi perpekto ang sculpture na ito sa craftsmanship, at medyo pangit ang hitsura nito sa anyo nito, pero may kasama itong marka na inukit mismo ni Bernini. 80 Million, Gusto mo bang bilhin ito o hindi, Smiley Nick 80 million, deal. Ililipat ko agad ang pondo. Inilipat ni Nicolas ang 80 million kay Jessica, at ibinigay ni Dino ang estatwa na may marka ni Bernini. Naging matagumpay ang transaksyon. Ang pagbili ng isang estatwa na minarkahan ni Bernini ay napuno ng kagalakan kay Nicolas. Alam niya na sa ilang promosyon, ang pirasong ito ay madaling makakuha ng hindi bababa sa isang daang milyon sa auction, na may kaunting dagdag na pagsisikap marahil ay 1.5 bilyon o kahit dalawang bilyon, isang marangyang halaga. Itinuro ang natitirang dalawang palsipikado, hinarap ni Nicolas si Dino, Dino, parang may alam ka rin sa mga pirasong ito. Kung masisiwalat mo ang mga sekreto nila at maipakita mong mahigit isandaan at dalawampung milyon ang halaga nila, hindi ko lang sila bibilhin agad-agad, tutuperen ko rin ang dati kong pangakong luluhod at humingi ng tawad sa iyo. Itinuring ni Nicolas na peke ang natitirang orient na antaygang porcelana at ang pagpipinta ng Monet. Kung hindi, maswerte lang si Jessica. Dinampot ni Dino ang kabayong tang at ibinigay kay Nicolas. Smiley Nick, sa tingin mo magkano ang halaga ng porcelain artifact na ito? Ito ay tiyak na isang pekeng, mukhang isang bagay mula sa ikalabinsyam na siglo, na halos nagkakahalaga ng limandaang libo. Sigurado ka ba na ito ay mula sa ikalabinsyam na siglo? Talagang. Paano ito? Pastahan tayo. Kung ang piraso ng porselana na ito ay imitasyon noong ikalabinsyam na siglo, bibigyan kita ng isa. Milyon. Kung hindi, bigyan mo ako ng isang milyon. Maingat na sinuri ni Nicholas ang pli sa halip na tanggapin kaagad ang taya. Matapos suriing mabuti ito sa loob ng sampung minuto, nagpasya si Nicholas. Ito ay isang imitasyon noong ikalabinsyam na siglo. Tinatanggap ko ang iyong hamon. Hindi ako naniniwalang hindi ito peke. Sige. Kinuha ni Dino ang porselana at dinurog ito sa lupa ng lakas. Bumagsak. Sa sandaling ito ay tumama sa sahig, ito ay nabasag sa hindi mabilang na mga piraso. Nagulat ang lahat. Walang nakaintindi. Kung ano ang balak ni Dino. Si Brittany ang unang nakabawi sa gulat at sinimulan siyang sigawan. Ikaw, tanga, anong ginagawa mo? Kahit na isang pekeng, ang piraso na iyon ay nagkakahalaga ng limandaang libo. Ngayong dinurog mo na ito ng pira-piraso, wala na itong halaga. Ito ay walang halaga sa simula. Ang tugon ni Dino ay nagdulot ng pagtataka kay Nicholas. Anong ibig mong sabihin, Dino? Kabanata 38 Mitten Soldi Kumuha ng isang tipak, binasa ni Dino ang inscription, ginawa ng Belgian State-Owned Ceramic Factory, 1985. Nagulat si Nicholas. Ito. Ginawa ito noong 1985. Smiley Nick, natalo ka sa pastahan. Dino, nakakabilib ka. Dinaig mo ako. Iyong isang milyon na ito. Bagamat natalo si Nicholas ng isang milyon sa taya, Una niyang ibinenta ang peking piraso ng porselana kay Jessica sa halagang 30 milyon. Kaya naman, wala talagang nawala si Nicholas. Nalampasan lang niya ang isang milyon na kita, hindi gaanong mahalaga kumpara sa astronomical na 30 milyon na kanyang ginawa. Gayun paman, ang peking ito na orihinal na nagkakahalaga lamang ng libo sa mga kamay ni Smiley Nick ay nanalo lamang kay Dino ng isang milyon sa napakagandang hakbang. Ang talino talaga ni Dino. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Jessica ang mapangiti. Kabanata 30 Siyam na pagbabago ng isip. Nang magparehistro si Jessica para pakasalan si Dino, na tinutupad ang kontrata ng kasal, pakiramdam niya ay sobra ang kanyang isinakripisyo. Bagamat sinabi niyang bibigyan niya si Dino ng isang taon na probation period, sa totoo lang, ang plano niya ay patahimikin ang kanyang lolo at pagkatapos ay paalisan kaagad si Dino. Ngayon, gayon paman, biglang natagpuan ni Jessica na ang pagkakaroon ni Dino bilang asawa ay medyo nakakaaliw. Si Dino ay hindi lamang mahusay sa medisina ngunit mayroon ding makabuluhang kaalaman tungkol sa mga antigo. Siguro isang stroke lang ng swerte ang nakita niyang marka sa rebulto, pero naramdaman ni Jessica na hindi kasing simple ng hitsura niya si Dino. Ito ay maaaring tunay na pagpapakita ng kanyang tunay na kakayahan. Ang mga margin ng kita sa negosyo ng antiquities ay mataas. Sinadya ni Jessica na linlanggan siya ni Nicolas sa Optic dahil gusto niyang tuklasin ang antique industry. Sa kabila ng paggastos ng 10 sampung milyon, wala siyang nakitang pagkakataon. Ang kanyang itsura sa Optic ngayon ay inilaan upang maging isang desisyon na sumuko sa pangangalakal ng mga antique. Pinlano niyang itapon ang tatlong peke at hindi na muling bumili ng anumang mga antik. Dahil sa pagganap ni Dino, muli siyang nag-isip. Kung naiintindihan ni Dino ang antik market, tiyak na makakagawa ang TMO ng makabuluhang pagpasok doon. Itinuro ni Nicolas ang huli sa tatlong item, ang money painting, at nakangiting sinabi, Dino, may natitira tayong item. Bagamat naging walang kwenta ang porcelana nakakuha ka pa rin ng isang milyon mula sa akin. Sa makatuwid, batay sa aktual na presyo ng transaksyon, ang unang dalawang item ay nagkakahalaga ng pinagsamang kabuo ang 81 milyon. Para manalo ka, dapat lumampas sa isang at na milyon ang halaga ng painting. Kung hindi, matatalo ka. Kung gayon, Jessica, dapat mong ibenta sa akin ang ari-arian ng Windows Street sa presyong mula noong nakaraang tatlong taon. Ang huling pagpipinta ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa dalawang bilyon, deklara ni Dino, na nagpanganga kay Nikola sa pagkabigla. Anong sabi mo? Ang pagpipinta na ito ay isang daang porsyento isang pekeng, isang kopya na ginawa ng iba, tiyak na hindi isang orihinal. Sa tingin mo ba ay nagkakahalaga ito ng 2 bilyon? Naiintindihan ko na ang pagpipinta ay isang magandang imitasyon at maaaring nagkakahalaga ng 3 hanggang apat na raang milyon, Ngunit dalawang bilyon. Parang hindi naman. Ang profesional at layunin na pagsusuri ni Nicolas ay totoo. Hindi siya nagsisinungaling sa pagkakataong ito. Smiley Nick, bibigyan kita ng pagkakataong bilhin ito ng 1.5 bilyon. Muli, kung hindi mo ito bibilhin ngayon, ang halaga nito ay tataas sa dalawang bilyon, at ikaw ay makikiusap na ibenta ko ito sa iyo. At saka, kung bibilhin mo ito ngayon, hindi mo na kailangang lumuhod at humingi ng tawad sa akin mamaya. Kung ayaw mo, sa lalong madaling panahon kailangan mong magbayad ng limampung milyon pa at kailangan mo pa ring lumuhod at humingi ng paumanhin, na hindi masyadong magastos. Humagal pa kulit ng tawa si Nicolas. Dino, you just tried the same trick on me, do you really think I'll fall for it again? Ang pinakamahalaga sa tatlong bagay ay ang estatwa, na sinadya mong unahin. Ang hindi gaanong mahalaga ay ang pangalawang porcelain artifact, na iyong binasag bilang isang pagkabansot upang ipakita muli ang iyong mga kasanayan. Itinakda mo ang entablado gamit ang unang dalawang item, na naglalayong kumbansihin ako gamit ang ikatlong kayamanan na ito, ang monst painting, at subukang linlanggan ako mula sa 1.5 bilyon sa isang pagkakataon. Ang mga Monet painting ay sikat sa antaygang merkado at maaaring makakuha ng daan-daang milyon kung ito ay tunay. Sa makatuwid, hindi ko lamang pinatotohanan ang pagpipinta ng ilang beses sa aking sarili, ngunit nanawagan din ako sa maraming eksperto sa industriya upang suriin ito. Kabanata 40 Vodka Muli Kumpiyansa si Nicolas na ang pagpipinta ng Monet ay isang peking dahil habang ang mga mata ng tao ay maaaring dayain, ang data mula sa mga high-tech na kagamitan ay hindi nagsisinungaling. Sa mga pagsulong sa teknolohiya, ang pagpapatunay ng mga antigo ay hindi na umaasa lamang sa mga eksperto. Marami ang bumaling sa paggamit ng mga high-tech na profesional na device para sa mas tumpak na mga pagpapasya, na maaaring matukoy ang eksaktong makasaysayang panahon ng mga artifact sa pamamagitan ng iba't ibang mga pagscan at pagsubok. Dahil handa kang gumastos ng karagdagang 50 milyon, wala na akong masasabi pa. Ngunit ibubunyag ko ang totoong pagpipinta na nakatago sa loob ng isang ito upang ipakita sa iyo, sabi ni Nicholas. Pakiusap. Kung may kailangan ka, magtanong ka lang. As long as I have it, I will provide, bukas palad na sagot ni Nicholas. Great, pwede mo ba akong dalhan ng alcohol burner? Kailangan ko ng walang laman na walang alak, hiling ni Dino. Talaga, pumunta si Nicholas para kunin ang alcohol burner. Nilinga ni Dino si Brittany, Brittany, pwede mo ba akong bilhan ng isa pang bote ng vodka? Are you trying to make a fool out of me? Bakit hindi ka humingi ng dalawang bote noong una? Hindi ako pupunta. Maaari kang pumunta sa iyong sarili. Dahil sa ayaw niyang gawin ang gawain ito, Iniwan ni Brittany si Dino na walang pagpipilian kundi tumingin kay Jessica. Jessica, pwede mo ba akong tulungan? Kung wala itong bote ng vodka, hindi ko makukuha ang dalawang bilyong iyon para sa iyo. Alam ni Jessica ang ginagawa ni Dino. Dino, bakla ka. Sa tingin mo ba makokontrol mo ako ng ganito? Hindi. Hindi ko iniisip yun. Kaya lang, ayaw pumunta ni Brittany at ayaw mo rin, kaya kailangan kong pumunta. Aminin ka agad ang pagkatalo. How dare you threaten me? Hindi ako. Oo, ikaw. Pinandilata ni Jessica si Dino, na galit na galit, parurusahan kita pagbalik natin. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang ulo kay Brittany. Puntahan mo ang gawain. Natigilan si Brittany sa hindi makapaniwalang sagot ni Jessica. Jessica, ang walang kwentang lalaking ito ay may katapangan para hilingin sa iyo na gawin ang mga bagay. Hindi mo siya mapagbigyan. Kung hindi, malapit na siyang magsimulang hindi gumalang sa iyo. Kalaban mo rin ba ako? Kabanata apat na pung vodka muli. Ako, hindi. Umalis si Brittany na may hinanakit na namumuo sa loob niya, nakakuyom ang kanyang mga kamao habang binibili ang vodka. Di nagtagal, bumalik si Brittany na may dalang vodka, at nagdala si Nicolas ng isang bagong-bagong alcohol burner. Nagbuhos si Dino. Ang vodka sa burner. Mayroon ka bang lighter, smiley Nick? Tanong ni Dino. Isang lighter. Let me check. Matapos maghanap ng ilang sandali, si Nicolas ay hindi makahanap ng isang lighter. Dino, pasensya na. Wala akong lighter. Kung walang lighter, paano ko sisindihin itong alcohol burner? Muli, lumingon si Dino kay Brittany, mahinang tumawa, Brittany, pwede mo ba akong tulungang kumuha ng lighter? Ikaw, hindi ako pupunta. Tumanggi muli si Brittany. Ikaw W. Pupunta. Utos ni Jessica, ayaw nang manipulahin pa ni Dino. Pinandilata ni Brittany si Dino, halos nagliliab ang mga mata nito. Bukod sa lighter, may kailangan ka pa bang bilhin? Sabihin ang lahat ngayon. Ito na ang huling pagkakataon na gagawa ako ng mga gawain para sa iyo. Ang pagpipinta na ito ay nagkakahalaga ng dalawang bilyon, at ang vel nito ay kailangang itaas ng patong patong. Hindi ko siguro alam ngayon kung ano pa ang kailangan ko. Kung may kailangan pa akong I require mamaya, aabalahin na naman kita. Kung ayaw mo, okay lang, I guess I will just have Jessica help me.